Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Pakita ko sa inyo kung ano na nangyari sa room ko. Diba nung last week, nung mga ilang araw na nagdaan, para siyang dinaanan ng bagyo. Kaya kanina nagpalit ako lahat ng mga bedsheet nung sa kama ko. Diyan sa kabila, nagpalit ako dyan kagabi. Kaya at isa pa, nag-map din ako. Kaya ito yung makikita ninyo. Ito actually final na to. Ito yung yung personal na dito since meron pa akong laptop na dadalhin. Kaya ito. Ewan ko lang kung dadalhin ko tong ko. Pagkatapos isa, ipopold ko. Pagpipilian ko kung saan dyan ang dadalhin ko. Na ipopold ko na ilagay dito sa loob. Kasi pag magdala ka pa ng isa pa, hindi na sila papayag nun. Kaya, ewan ko kung ano magiging desisyon ko. Pagkatapos actually, na ako kanina, naglinis na ako, nag-map na ako. Na-advance pa yung, di ba, linis. Pero makikita niyo in the middle of this video na nagmamap si Inday. Kaya, ganun. Kaya, malinis naman na siya. Kaya, ganun. Hindi na siya, tapos yan. Pagkatapos yan, uniform ko. Actually, papasok ako maya-maya. Pagkatapos ito lang reader ko. Ito yung naayos ko na yung yung mga gamit ko dito. Yung mga stock. Ito pa yung pinagpalitan. Actually, lalabahan ko pa to siya bukas na lang. Since meron akong nakipagpalitan, mag-straight ako sa Wednesday. So, bukas paglabas ko morning, dito ako matutulog sa gabi. Pero may lalakarin kami ng friend ko. Kaya, na naman. Pagkatapos, actually, ito yung, yung map. Ito yung mga mails ko. Naiwan ko lang kung or baka isa-shredded ko siya para hindi tayo ma-identity thief. Uso yan dito sa States. Pagkatapos, ito yung free. Yung dalawa na to, free. Ito yung binayaran ko ng $150. Manila, Los Angeles to Manila lang. Parang pasalubong lang to sa Manila. Kaya, parang okay na rin. Pagkatapos yan, ganyan. Kaya, parang dry na yung sahig. At least ngayon, na siya. Kaya, panoorin nyo kung paano ako ng map. Kaya, ganun. Hindi pa ako tapos. One more. Kaya, pagod. Parang lang. Parang si Inday lang ako.
ko. Naka-ready na. Nakabalot na siya ng plastic. Ito. Pagkatapos, oops. Ayan o. Para ganun. Ang alinis na guys. I like it. Gusto ko lang ano siya. Dito natulog. Ito pang visitor ko eh. Kaya kung sino sa inyo na gustong mag-visit sa akin, ganyan. Ito akin yan. Ito yung ano ko. Closet ko. Yung ganun. Kaya naka-play yung ano ko. Kaya nakakapagod. Kaya dito muna. Napagod si Inday. Kaya thank you guys for watching my video. Nakapaglinis na ako, ready to go na. Ilang araw pa naman, let's say meron pa akong 6 days, pero mas maganda na yung ready ka na kasi marami ka pang isipin. So meron pa akong yung hand carry ko na pack bag kasi meron pa akong ipa-finalize doon. Pero yung hand carry ko na luggage na yung maliit, ano na siya, final na talaga yon. Kaya so okay na ako doon. Kaya thank you guys. So if you like this video, please don't forget to leave comments if you like this. And you can suggest kung ano gusto niyo ipagawa sa akin. Huwag lang kumain ng durian. Ng balat ng durian. Laman ng durian. Adik ko doon. Kaya thank you. God bless. Smile and spread love. Bye-bye.